So, kasi wala munang drums ngayon. Wala munang cover. Pero thank you sa mga nag-request ng mga songs. May mga 4 or 5 pa ata tayong requests na hindi pa napopost. Pero ngayon, wala munang drum cover. Tamang linis muna, tsaka cable management muna tayo ng drums. Sa mga nag-send nung stars, thank you, nakabili ako ng, dami ko nabiling mga gamit. May nabili tayong basahan, pang linis-linis. So, cable tie, tsaka ayos tong cable. So, send lang kayo ng stars. Marami kayong nagtitinda ng basahan na matutulungan. Yun lang. So, thank you. De, joke lang, meron pa. Punas time na tayo. Let's go. Bye. Yung ito na natin yung mamaya. Mga